Mag-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Friday mga kabalitaktakan. Naku, napakalamig po ng panahon pero papainitin yan. Papainitin ng Dynamic Trio ang inyong umaga dito sa Morning Balitaktakan. Kaya bangon, gising-gising na sa mga nakahiga pa at simulan na natin ang ating umaga with good vibes. Papangunahan yan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Yes naman at good energy ang hatid ng Dynamic Trio sa inyo. Isabay nyo naman kami sa agahan nyo kung ano pa yan. Kasama nyo ang Rocketera at madiskarting Momshi Sheki. At papangatlohan naman yan at triple body. Wow! Joke lang. Ayan, oh. At papangatlohan naman yan ng inyong gentle giant ngayong umaga, Charles Limon. Kaya naman gising-gising, bangon na mga kabalitaktakan. It's Friday today, kaya naman ibigay lahat ng inyong efforts sa anumang mga ginagawa nyo. Sa trabaho man yan o sa inyong school. Nako, ibigay nyo na at bukas ay magre-relax kayo kasi thank God it's Saturday bukas. Kaya, yung iba talaga nakahiga pa kasi suspended ang classes dito. Oo, yes. Preschool at elementary. Kaya, tumutok na kayo using your TV. Pwede yan kung free TV antenna lamang ang gamit. Kahit ano pang klaseng antenna yan, pwede ipihit nyo lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman, you can scan your channel numbers and mahahanap nyo kami either the GNN or Highland TV channel. And in respect po ang channel number in your locations. Pero doon sa mga nakahiga pa, ayaw pang magbukas ng kanilang television o kaya po ay hindi kami mahanap at gigil na ang makita ang Dynamic Trio, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook page kasi meron po kaming Facebook Live. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-search ang Regional News Group RNG Luzon o kaya naman sa aming YouTube channel which is RNG Luzon. You can also check our Instagram, TikTok, and Twitter, still RNG Luzon, and we have a good read articles po sa aming website which is rngluzon.ph. Ayan, paulit-ulit ako sa RNG Luzon para hindi nyo po makalimutan dahil RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At atin namang silipin ang ating gloomy weather. Ating alamin yan sa ating weather update ngayong umaga po ng ika-2 ng Setyembre 2022. Sa ating weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, papalapit pa po ng papalapit sa ating kalupaan itong si Bagyong Henry or itong si Typhoon Henry. Mula po sa Super Typhoon ay humina po siya into a typhoon. So kaninang alas 4 ng umaga, huling namataan po ang mata ng Typhoon Henry, 355 kilometers east of Itbayat, Batanes. Taglay pa rin po ni Bagyong Henry ang lakas ng hangin na 175 kilometers per hour at pagbugso na 215 kilometers per hour. Ang nakakatakot ngayon po dito ay wala pong masyadong paggalaw ngayon si Bagyong Henry dito ho sa northern part ng Batanes. Nakataas na po ang signal number 1 dito po sa buong probinsya ng Batanes at dito po sa Santa Ana, Cagayan. So magdudulot po ito ng malalakas na pag-uulan lalong-lalo na ho dito sa Ilocos Norte, dyan ho sa Apayao and dyan sa Cagayan. So dito naman po sa Cordillera, bakit maulan? Ito po ay dahil sa habagat na pinapalakas po ni Typhoon Henry at asahan pong unti-unti itong gagalaw mamayang gabi at inaasahan pong lalabas ito sa Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi or umaga po ng
Sunday. So asahan po pa rin ang maulang weekend dito po sa buong Northern at Central Luzon at sakop din po ng habagat itong parteho ng Northern Visayas. So ganun po kalakas itong si Typhoon Henry, pero papaakyat naman ito kasi tinutulak ho siya ng high pressure area mula dito sa Pacific Ocean at ng hanging habagat, kaya papaakyat siya dyan sa Japan. Siguro mararamdaman ng Japan to by Monday or Sunday ng gabi. So yan po, ano, so pag-pray natin yung mga OFWs natin dyan sa Japan na mag-ingat dito po sa lupit ng bagyong Henry. Yan. Kagabi ang lakas. No? Oo. However, looking at that, no? Parang yung buntot niya, abot pa rin talaga. Abot pa rin. Oo, kaya pala malakas ang ulan kagabi. Malakas May din. pag-flicker ng kuryente. Oo, kagabi. Akala ko mawawala na naman. Kaya charge na ng power bank, morning barkada, and also make sure that your electrical outputs po and outlets are unplugged pag nawalan ng kuryente. And alam nyo ba, morning barkada, we've started the long months, Burr months, so, di ba? Parang ano yun. And now the Philippine National Police is guaranteeing the safety of everyone as they are assuring that they will strengthen the presence of our forces here, not just only in the National Capital Region but all over. The aim is not for them to be visible but for them to be present. Kasi magkaiba nga naman kasi yun. Their presence will assure us and the people na there are people and na pwede nilang lapitan in case of emergency at kung may kailangan man silang tulong. And in the same briefing po, they have reported 10 cases of killings and abductions. However, is now being resolved and they were able to catch the culprit. Huwag tayong magpa-spell, masakit sa bangs. At yun po, assuring everyone that this Burmans, they will also utilize our special armed forces to make sure that everyone is safe in celebrating this Burmans. Yan. So, ingat-ingat po tayo mga kabalitaktakan. And speaking of pag-iingat, nako, mag-ingat-ingat din po tayo dito sa ating COVID-19 kasi nga po inaasahan po ng World Health Organization na itong pagtaas po ng kaso ng COVID-19 ay posible pong rason ito ay itong malamig na panahon na darating na naman ngayong Burr months. Nako, ihanda ang mga jacket at iba't iba pa. Dahil ayon po sa World Health Organization, ito pong kaso ng COVID-19 na kahit po pababa na itong kaso ng COVID-19 dito sa ating bansa, pataas naman po ng pataas yung mga bilang ng mga dinadala ho sa paggamutan at bilang ng mga namamatay at asahan pong tataas daw ito sa susunod na mga buwan dahil po sa paglamig ng panahon. So sinabi po ng WHO na si Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, and I quote, welcome decline in reported COVID-19 deaths globally with colder weather approaching in the northern hemisphere. It's reasonable to expect an increase in hospitalization and death in the coming months. So yan po yung sinabi ng WHO Director. So noong August 15 to 21 po, aabot sa 5.3 million na mga katao sa buong mundo ang nagkaroon ng COVID-19. So meron po itong decrease na 9%, pero yun nga po, sinasabi nila na pagdating ng cold weather, kahit sipon, mga ganon, kasi bumababa yung immune system natin So we are more prone to ito sa COVID-19. Kaya naman sa next topic naman natin, kaya naman importante pa rin daw ho itong pagsusuot ng face mask pa rin, Yan po ang laging paalala ng Department of Health. Kasi nga po, kahit nga naman nasa alert level 1 na tayo, meron yung ilan na wala naman nang nangyayari sa alert level 1, di ba? Magsuot pa rin ho tayo ng ating mga face mask, Dahil ito nga po ay isa sa mga major protection natin laban po dito sa COVID-19. And yan pong reiterate ulit ni Dr. Maria Rosario Vergere, ito pong Undersecretary ng DOH laban po sa COVID-19. Oo, nasabi mo yung immune system kasi tayo, we have two kinds of immune system. One is innate and another is adaptive immune system. So our paano vaccine, yun yung adaptive immune system. Adaptive. Meron ba
tayong balita about flu shots? Like, does the government would help us with flu shots Wala. for free? Flu shots? Meron shots naman yun. binibili Meron ata naman, eh. no. Flu shots nagbigay sila nung nag-start Oo. ang COVID-19. At least. Para sa Pero mga libre ba kids. siya? Yeah, libre siya noon. Ewan ko na lang Ewan ko lang. ngayon. Mahal kasi. Oo. Mahal yung 750 kada to vaccine. 800. Yes, 150 oo. kasi. Pero ang hindi po libre ay ang serbisyo po ng ating mga health workers. Kaya naman po, ang Department of Of Budget Budget. and Management. Naku, munti ko nang sabing Department of Finance. Iba pala yun. Iba yun. Pinapabilis po nilang pag-release ng 63 billion pesos para po sa ating mga health workers na nagtrabaho simula pa nung nagsimula Pandemic. itong COVID-19. Kasi nga po, madami tayong mga health workers na nag-express ng kanilang dismay kasi hindi sila nakaka-receive nitong Yes. pinangako sa kanila na assistance. Ito yung one COVID-19 allowance and assistance for our health workers. However, noon pong February, a total of 7.92 billion pesos naman po ang na-disburse na po ng OCA para po sa halos 526,727 eligible public and private healthcare workers and non-healthcare workers involved in the COVID-19 response. Ito naman po ang 63 billion pesos po ay matagal nang nire-request around May. Ang problema, ang DOH, hindi nila nakumpleto ang requirements para makapag-disperse po ng budget from Yun itong lang. ang Department of Budget and Management. Pero sabi naman ng DBM, ay mas pabibilisan nila kahit na hindi pa complete. Siguro ay pipilitin nila na, alam niyo yun, yung Dadalian. itatap nila na ibigay nyo na para ma-release na kasi ready naman daw ang budget per hour. Kasi yun. Mahirap kasi mag-release, though they are willing kung hindi nga complete yung requirements. Baka sa department nila or sa agency naman nila pumutok ang mga, di ba, Oo, mga yun. Proseso lang kaaya-aya. talaga yung Nakakalungkot lang kasi nung pandemic, meron yung mga nurse na namatay na frontliners tapos late nilang makukuha yung Exactly. assistance. Kaya, yan, bilisan nyo. Bilisan nyo, DOH. Oo, kaya nga. And morning barkada, tutok din kasi bilisan nyo rin kasi yung mga iba dyan na nasa school at work from home, naku, naglabas na sila ng bagong guidelines for cancellation of classes Yun. and in work schools. Ayan, pag during typhoons po at naging signal na 1, 2, 3 na po tayo, ayan, kanselado na po ang online classes automatically within the local government units. Yan po ang sabi ng Pag-asa. At kung heavy rainfall naman, in-person and online classes in all levels are automatically canceled in schools situated and LGUs issued with yellow, orange, and rainfall warning by Pag-asa. And lastly, kung flood naman po, in-person and online classes in all levels are automatically canceled again in schools situated in LGUs. Yan po. So, Yan. kapag signal number 1, ano na yung bagong kwan dyan? Ano Or lang? rainfall lang yung pagbabasehan? It's based on the tropical cyclone, the TCWS. Ayan. Yung kung- signal. Oo. Ayan. Kaya alam ko yung iba dyan excited talagang hindi pumasok pag umuulan. Yun yung na-miss nyo pag face-to-face classes, yung Yes. inaabangan nyo kung kailan magka-cancel ng. Pero tayo nun, feeling ko hindi. No? Wala. Naka-uniform. Kakid-agis-kuila nga ubing ka, Well, doon na rason mo ko na. Naka-uniform pa kami nun, naka-skirt kami nun. Ayan tuloy, basang-basa kami sa ulan. Ayan. Tapos yung mga medyas mo, basang-basa. Basang-basa. Siyempre, kung bata ko, lusong ako sa ano. Sa baha. Oo. Ganon. Diba? Paglaro lang talaga, no? Ayan. Sige. Oo. May Dito chika ka naman pa. tayo sa Pangasinan kasi nga din naman po umattend ito pong ating bagong provincial director ng PNP Pangasinan. Dito ho sa isinagawa pa ring sangguniang meet-up or itong session ng sangguniang panlalawigan. So ang bago pong uupong provincial director ng PNP Pangasinan ay si Police Colonel Jeff Fangad, kung saan nag-appear po siya noong August 31 dito sa sangguniang panlalawigan para po sa pagpapakilala at iba't iba pong mga programa para sa peace and order ng probinsya ng Pangasinan. So, paitingin po ni Police Colonel Fangad ang police visibility sa buong probinsya upang masigurado ang kaligtasan ng mga mamamayan. Dagdag pa dito ang ibabalik po ng kapulisan ang malinis na imahe, pagiging magalang at marespeto ng mga ito at maninilbihan ng walang kinikilingan,
at may patas na pagtrato sa lahat. So yun, congrats to our newly appointed Provincial Director ng Pangasinan PPO na si Police Colonel Fangad dyan po sa Pangasinan. Yeah? Pero speaking po sa mga kapulisan pa rin, I mean, mga pulis, wala daw palang kapulisan. And Oo. anyway, etong mga pulis naman po natin sa Baguio yesterday, they assured naman that Baguio is still a safe place to live, a safe place na puntahan despite itong tuloy-tuloy po na mga incidents or sunod-sunod, Oo, if grabe. I may say, mga sunod-sunod po na incidents po ng crimes. Alam naman natin kamakailan lang may mga cadaver po na natagpuan and merong parang shooting incident na clear naman nila na hindi daw shooting incident. However, kasi may mga netizens po tayo na sumasabay sa uso, sumasabay sa takot. Kumbaga, yung mga past incidents po ay kanila pong ginagamit in order to, alam niyo yun, dagdagan yung takot ng ating mga residente. And si Lieutenant Colonel John Kayat po, Deputy City Director for Operations of the Baguio City Police Office, sinabi niya na dapat daw, he warned the netizens na huwag kayong magpakalat kasi yun nga, tama nga naman, Avoid fear-mongering. nadadagdagan yung fear. And sabi nito, if I may quote, we acknowledge the desire of the netizens to inform the public but be mindful of posting unverified information to the public that causes disturbance, confusion, and affects the investigation of the police. So, nangyayari kasi, imbis na, yun nga, sabi nga nung isang admin natin, dahil nga nakita niya yung mga nagsa-circulate na video, nag-taxi na lang siya kasi ayaw niyang dumaan doon. Pero wala naman palang ganitong nangyari kasi old videos, old pictures. So, be mindful na lang ng mga ka-MB kasi Yun. mahirap na. Kagaya dun sa Bulacan, kasi may nakita silang katawan dun sa estero. Yeah. Oo, ganyan. Tapos nakataob yung lalaki. Tapos nung nilapitan nila, ginising nila, ay, nagpapalimig lang po ako dito. Akala naman nila tinapong bangkay. So, iwas-iwasan po natin ang mga misinformation. Yun pala, nagpapalamig lang. estero talaga. Sa estero. Mainit kasi doon. Feeling ko Oo. may Baka ginawa. lasing. Nang trip lang siguro. Lasing lang, Oo, ayan. pero may mga naaninag ako mga bisita today. Oo Yan. naman, certainly. Alam nyo ba, Morning Barkada, naku, mag-i-inspire kayong magsayaw ngayong umaga. We have our live guest maya-maya lamang. Kaya, walang lilipat ng channels, ha? Ayan, mamaya naman po ating silipin sa mga mahilig mag-bike. Nako, ito na po ang itong magandang event para sa inyo dahil dito po sa Baguio City pupunta ang Ride Out 2022 dito sa Baguio City at kung anong detalye niyan, alamin natin yan mamaya. Oo, ako ba cute-cute lang ako, mga chismis, marites lang ako, kaya tutok lang! Magbabalik ang morning Balitaktakan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin.
Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksik, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fagi at Sakit. Matapos ako na. Mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Oras po natin, alas 7:34 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. At ngayong umaga, ating simulan at ma-inspire na mag-exercise at mag-bike ulit dito ho sa isang upcoming event dito sa Baguio City. Ito ang Ride Out Baguio 2022. Upang alamin natin ang mga detalye nitong nasabing event, makakasama po natin si Ma'am Cheryl Aquino. Siya po ang Area Head Operations ng Primer Group of Companies Incorporated na mangangasiwa dito sa nasabing event. Good morning, Ma'am Cheryl. Live na po tayo. Good morning. Hi, good morning, Sir Charles. Thank you Yes. so much for the invite. Magandang umaga po. Isang maulang umaga sa ating lahat. Yes. Ayan. Certainly, ma'am, maulan. Pero nako, expected natin na siguro hindi na magiging maulan sa next week. Ma'am, para po sa ating mga viewers, ano po itong Ride Out Baguio 2022 na isasagawa po natin dito sa Baguio City, ma'am? Okay, so actually, itong ride out activity natin is part lang ng isa sa series ng mga activities ng Baguio City in the celebration ng anniversary natin. So, di ba, pag September talagang anniversary yan ng Baguio Baguio. Day. So, nag-join lang kami kasi every Sunday meron naman na talagang ride out na ginagawa. Of course, advocacy yan kasi ng ating mayor. So, kami naman po sa ROX Philippines, we just join the fun every Sunday na may activity na ganyan. So, ang ride out po natin will happen on September 11. So, next week na po yan, Sunday ng umaga. So, mag-start po tayo mag-assemble sa ROX Ayala Kamjanhe around mga 5:30 a.m. So, dun po yung venue natin. And then, yung objective lang talaga ng activity, sabi ko nga kanina, is just to really enjoy yung every Sunday na ride out and then mag-gather lang lahat ng mga bikers natin. So this time, since anniversary po ng Baguio, we want to promote yung mga tourist destination natin kasi 'di ba alam naman natin na yung mga local tourists natin kapag nagbibisita sa Baguio talagang na-experience din nila yung na traffic na. So, this time, we want to promote na kung meron naman po tayong mga two-wheel riders
So, pagdating nila ng Baguio, experience nila na mag-tour sa mga tourist destination natin, na dalhin na lang nila yung bike nila. Para at least, 'di ba, maka-ease out sa traffic, so hindi na maging congested sa city center. And then at the same time, nakakatulong pa tayo para sabi nga natin, makahinga ang Baguio. So yun yung hashtag natin, 'di ba? Breathe Baguio. So yun talaga yung kinakampaign natin para mabawasan naman yung pollution. So alam natin na maliliit lang din talaga yung kalsada natin sa city, 'di ba? So we are encouraging each biker, not just our locals, of course, yung mga turista natin from lowlands, di ba? So, pag umakyat kayo, dalhin nyo na lang po yung bike nyo. And then, sa September 11, yan, magsama-sama po tayo, pumadyak, para sa Sunday ride out na yan. Ayan po. Ayan, oo. Ma'am, matanong po namin, ilan po ba yung lalahok dito sa Ride Out Baguio na ito? And I think meron pa po bang slots daw para sa mga gustong sumali dito po sa nasabing event nyo, ma'am? Yes po. Actually, ang limited lang po yung head count natin. 200 participants lang po ang ini-aim natin na makompleto. So far sa ngayon po, more than half na tayo sa mga nag-register. So, may mga available slots pa naman po. And then, hindi pa naman kami nagka-cut ng registration. So, for those of you na gusto pa pong mag-join, so pwede pa po kayo mag-register anytime. Visit lang po kayo sa store namin sa ROX, Ayala Camp John Hayden sa may Baguio Techno Hub. From 10 a.m. hanggang 7 p.m. po ng gabi. Daily po yan. Yan, ma'am. Ma'am, matanong ko po dito po sa ating event, saan po yung ruta natin pala? Saan po tayo magsisimula and gaano daw po kahaba ito? Ilang kilometro daw po ang ruta para po sa ating mga bikers na gustong sumali po dito, ma'am? Alright, so yung route plan natin, napaka-basic lang din po. So, syempre mag-start tayo, sabi nga natin kanina, we just want to explore yung mga top tourist destinations ng Baguio na gamit yung bike natin. So, hanggang start po natin yan, around 6 a.m. mag-start tayo sa Ayala Camp John Hay, doon po sa harap ng store namin. And then, going to, itutumbukin lang natin yung Ordonio Drive sa loob po ng Camp John Hay mismo. So, we'll be passing yung daan po doon all the way up to exit ng Baguio Country Club. And then, magta-turn right po tayo doon sa papuntang right park, yung sa may Pacdal Circle. And then, turn right tayo doon. Madadaanan natin yung mga top tourist destination doon. Magsisimula tayo sa may right park, to, the mansion. And then, all the way going up po doon sa Mines View Deck. And then, turn around lang po tayo doon, pababa naman. Lalabas tayo dun sa may Gibraltar Road, pababa. And then, babalik tayo sa may Pacdal Circle. And then, madadaanan na natin, pag diniretso natin yon sa right lane, yung Baguio Botanical Garden. So, alam naman natin, napaka-scenic ng mga tourist destination natin na yan. And then, diretso lang po tayo sa may Upper Session Road. Meron po tayong roundabout doon po, di ba? Sa may pababa, sa may post office. And then, dadaanan din po natin pababa ng session kasi Sunday po is closed naman po. Lagi ang Sunday. Kapag Sunday, close po ang Session Road. So, with the support of our LGU, so pinayagan po tayo na makadaan po tayo doon. And then, we will be passing through hanggang diretso po tayo dun sa may Burnham. Yan, sa Burnham Park, sa may Harrison Road. And then, nandun po kasi kung mapapansin natin, kapag yung mga iba siguro, I'm sure na try na nila yun every Sunday, may mga bike lanes po kasi tayo doon. So, yun ang isa sa aim ng activity natin. Susundan lang po natin yung mga bike lanes na naka-designate na po around the city. So, from Burnham, diretso po tayo, aahon tayo, going to, dadaanin po natin ang UC, and then UP, going to Baguio Convention Center. And then, from Baguio Convention Center, turn right, tutumbukin na po natin ang Luwakan Road. And then, diretso po tayo. So, ang maganda po dito, Sir Charles, kasi pwedeng mag-opt yung mga bikers natin kung medyo malayo sa kanila yung pinaka-end na route natin, pwede na silang bumalik ng Ayala Techno Hub sa Gate 1 or diretsuhin po nila yung route mismo
hanggang papuntang PMA. Oh. Yan, dun po sa main gate lang po tayo ng PMA. And then from PMA Rotonda, balik na po tayo sa Ayala Camjenhe. So, all in all, ang total kilometers lang po yun, mga around 23 kilometers lang po yan. So, I'm sure sa mga bikers natin, kabisado na nila. And then, madali lang sa kanila at mabilis lang yung route. So, hindi po ito race. Enjoyin lang po natin yung Sunday na activities. Kasi fun ride lang po talaga siya. Yun, no? Nako, na-miss ko tuloy yung bike ko doon sa baba. Pero ma'am, magkano daw po pala? Tali ka na, Sir Charles. Pwede ma'am. Magkano daw po yung registration ma'am? And then, hanggang kailan daw po yung cut-off ng registration ma'am? Okay, yung sa registration, very minimal lang po. So, kasama na po dyan yung ating shirt. This is actually the sample, pero iba po yung design ng para sa rider natin. Ito po ang aming gagamitin for yung mga bike marshals po natin. May sarili po silang shirt design. And then, meron din po tayo sa mga bikers. So, for 600 pesos po, kasama na po dyan yung shirt. Limited edition na design po, exclusive. Yung ating partner brand po dyan is si Fox Racing. And then, kasama na din po dyan yung ating breakfast. And then, of course, ang pinakamasayang part po ng ating activity for Sunday would be magkakaroon po tayo ng mga treats. Magpaparaffle po tayo doon. And may mga giveaways po sa lahat po ng sasali. Ayun. Ma'am, baka pwedeng raffle nyo na lang sa akin yung bike. Sir, thank you so much for mentioning that. Actually, may paraffle po kaming bike. Nako! Yeah, we'll be giving you 1 unit of bike para sa lahat po ng mga magjo-join. Kasi sir, hindi lang naman po si ROX Baguio ang may ganitong activity. So we have other 6 key major cities nationwide. Actually, yung iba po nag-start na last Sunday. So, tayo po ay, meron din po ngayong September 4, si Legazpi, magkakaroon din sila ng ride out. So, tayo po ang susunod na batch. So, lahat po nang nag-join sa ride out activity namin this month, makakasali po kayo sa major raffle natin. So, that will be on September 15. Magkakaroon kami ng paraffle. So, abangan nyo po yan. Mamimigay kami ng bike doon. Not just bikes, but all other exciting brands na ipapamigay po namin. Giveaways. Yes po, ma'am. And dito nga po sa ating morning balitaktakan ay mamimigay po tayo ngayong araw nitong free slots. Ma'am Shirel, paano daw po makakakuha itong free slots na to na ibibigay natin ngayon dito sa ating morning show, ma'am? Okay, actually, Sir Charles, wala tayong masyadong komplikadong mechanics para dito. So, ang gagawin lang nila is mag-comment down below lang sila sa ating live ngayon. Lahat ng live audience natin, comment down below kayo. And then, pa-hashtag na lang po ng hashtag morning balitaktakan, hashtag ROX Philippines, and hashtag rideout 2022, and tag 3 of your friends. So, mamimili po kami ng first 3 na makakakumpleto ng ating very simple mechanics for today. So, ulitin lang natin, Sir Charles. So, number 1, hashtag ang ating morning show today, morning balitaktakan. Second is ROX Philippines. And then third is Ride Out 2022. May na-miss out po ba ako, Sir Charles? Yan, okay, ma'am. Ma'am, mensahe nyo na lang po sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Go ahead po, ma'am. Alright, so again, invite po namin lahat po ng taga Baguio, hindi lang po mga taga Baguio, kundi yung mga local tourists po natin na every weekend ay umaakyat. So we're inviting you to join our September 11 Ride Out event in partnership with, of course, our city, local city organizations, ang ating LGU in celebration with the Baguio City Foundation, and then in partnership, of course, ng mga iba pa nating partners sa community. We have Team Malaya, Ayala Camjenhe, and invite po namin kayo na mag-join. So, mag-start po yung activity natin on Sunday. That would be around 6 a.m.
So, enjoyin nyo lang po yung event. So, check out our local Facebook page at ROX Ayala Camp John Hay for more details from the route map, and then yung shirt po natin, ayan, naka-flash po siya sa screen ngayon. That's the sample of our shirt. And for all the rest of the details, check out our FB page. Okay, Yun lang ma'am. po. Okay, ma'am. Thank you very much, Ma'am Shirel. And abangan po namin itong event nyo for this next week. Maraming salamat po, ma'am. Ayan, alright. So, yan po si Ma'am Shirel Aquino. So, remember mga kabalitaktakan, hashtag ROX Philippines, hashtag RideOut2022, and hashtag Morning Balitaktakan. Paunahan na kayo sa inyong comment section para naman po mabigyan kayo ng chance na makasabay dito sa Rideout Baguio 2022. At magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Support ng Fari at Sakit. Patapos ako na. Mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa Pau!
Ayan, morning barkada. It's certainly a happy morning sa atin. O, di ba? Meron tayong pasayaw ngayong umaga. So, we have this morning si Phoebe, our dancer. Ayan po. Phoebe Buen, our senior faculty from Ballet Baguio. And of course, Miss Jacqueline Roman from, she's the artistic director of Ballet Baguio. And so, let's just give Phoebe some time to catch her breath, di ba? Ayan. Miss Jacqueline, I just wanted to know, ano ba yung tamang edad para i-encourage natin yung mga anak natin to go into ballet? Ay, wow! Ah. Tama naman. O, di ba, mga momshies dyan, baka naghahanap tayo ng pwedeng gawin ng mga anak natin. Why not go there? Miss Phoebe naman, if I may ask, at a young age, nag-start na tayo in ballet. What was the encouragement? And paano mo nalaman that we have a dance for ballet? Medyo late na po. Actually, na-discover ko po yung school ni Teacher Jackie. They were having a recital nung SM po, sa SM before. And then I told my mom I wanted to do a summer activity because we barely went to vacations po. So I did enroll under Teacher Jackie po. And then I was supposed to stop. Pero my mom got a message that I got promoted to the next level. Then after that po, nagtuloy-tuloy na po ako until now. Wow naman, until now, which is, college na tayo, no, Miss Phoebe? And congratulations for the grit and passion. Miss Jacqueline, also, we're honing the students and the dancers, not just in their life skills kasi. Ano yung discipline na nakikita natin or you want to promote to our dancers? So actually, we think, especially yung parents na nag-enroll, ang iniisip nila is, enroll ko yung anak ko kasi mahilig umikot or mahilig sumayaw, ganyan. Pero actually, when you enroll your child to ballet, hindi lang siya, we don't just teach the students how to dance. We also teach them hard work, discipline, punctuality, patience, teamwork, marami. Sobrang dami kang matututunan sa ballet. And even actually our students na who graduated already, who have their own careers, they always come back to me and say, "Teacher, thank you so much kasi ang dami kong natutunan when I was in Ballet Baguio." Kasi nga, kung yung mga life lessons and even sa work, kasi yung professionalism, yun, natututunan natin sa ballet. Tama naman. Again, these are the things that we are, not only parents could teach, but also our teachers out of our school. And Miss Phoebe naman, were there a time that you found it more challenging or most challenging in your career as a dancer, as a ballet dancer? Yes po. Yun po yung pinagko-compete na po ako ni Teacher Jackie. It was really hard because at the same time po, pinagsasabay ko po siya sa school ko. Pero yun nga po, nasabi ni Teacher Jackie that more than dancing, may iba pong factors na tuturo ang ballet and one of those is time management. And I'm thankful for Teacher Jackie po kasi hindi niya po kami masyadong pinipressure na kailangan na I want you there, you need to be there. She's very understanding po na minsan hindi namin kaya. She's willing to adjust din naman po. Oo. Yan nga, since nagbalik na tayo sa face-to-face class, how would you advices and tips for students for time management? Para kasi when you think of it, parang ang dami mong ginagawa eh. Pero ikaw, you were able to balance on both and to excel on both as well. I always put my priorities first po. Yun nga po, I have school, university, graduating na po, and I have ballet. So, dapat lagi po sila yung top 2 ko. Kasi, and then to follow na lang po yung ibang plans because sila po yung naging, what do you call this? Sila po yung foundation kasi ng mga days ko, everyday, only ballet and school. Kaya, yun po, sa morning, I go to school, sa gabi, I go to ballet, and it's
the same cycle until the weekends po, ganun po. Ayan naman, grabe no. If there's really a passion in it, Morning Barkada, it's not really impossible. Teacher Jackie, please invite our Morning Barkada po kung saan po yung location and pwede pa po ba nilang enroll yung mga anak nila ngayon at the middle of September na, no, ma'am? So perfect. Actually, we are accepting enrollees for this month. If you are going to enroll this month, you can actually be part of our Christmas recital this December. So, Ballet Baguio is at the 4th floor of Porta Vaga Mall. That's beside 50s Diner. Sa mga nagtatanong, may pasok po kami ngayon kasi nga dahil umuulan. Yes, may pasok po tayo today and we are accepting enrollees and please enroll now so you can be like Phoebe, our dancer here. And actually, dyan nagsa-start yan, Miss Shekaina, yung sa mga little children, when she entered naman, maliit lang siya and kumbaga beginner lang. So, hindi mo rin talaga masasabi, baka nandun din yung passion ng bata. Tama naman. And ayan, Morning Barkada, we are lucky today kasi tuturuan tayo ng basics ni Teacher Jackie. Ayan. So, Miss Jackie, please, yung basics lang po ng footwork and hand gestures. Tama po. Ayan. So, we will teach you the basic ballet positions. Okay, so para sa ating free lesson today, ayan, ina-demonstrate ni Miss Phoebe. So, for the feet, we have first position. Okay, so yan yung dine-demonstrate niya is first position. We have actually 5 basic positions. Then we have second position. Okay, second position is 1 foot apart. Third position, naka-cross yung ating 1 foot in front of the other. And then we have fourth position. So, nag-diagonal lang siya para makita niyo yung space in between. And then we have fifth position, which is the commonly used position when we dance. For the arms, we have Braba. This is called Braba. This is the basic position. And then we raise our arms up in front of our stomach. And imagine we're holding a beach ball. This is first position. And then we open our arms to the side. This is second position. And then, arms above our head, this is third position. Actually, sa ibang method, 5 positions din sila, but we're using the Vaganova method. There's only 3 positions, first, second, and third. Ayan. Thank you, Miss Phoebe. And I know, Morning Barkada, that you want to have more. Maya-maya lamang magbabalik pa rin kami with our dancer, Phoebe. Pero, alam nyo ba, Morning Barkada, dance is a hidden language of the soul. So, why not make ballet one of that? Magbabaling ang Morning Ballet Taktakan. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakyanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksik, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nila po kayo. Sige po, Master. Subok ng foggy at sakit. Matapos ako na. Mosquito man. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs.
Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Isang Friday na naman po at isang linggo ang binuo natin na punong-puno ng kasiyahan, information, and talent. Yes! Grabe naman, mula Lunes hanggang ngayong Biyernes, punong-puno talaga tayo. And sana natuwa po ang ating mga kabalitaktakan, lalo na yung mga nanonood sa atin via our Facebook page. Gusto ko pong batiin si Mr. Rodel Olanday na laging andyan. And of course, Rain Gayaw, Castillo Nedoza family, Corias family, De Guzman, Hidalgo, Cartas family, buong La Union. Maraming salamat po sa inyong suporta sa Morning Balitaktakan. Oo nga. Gusto ko rin i-shoutout yung pinsan ko. Hello, good morning ate. Yung mga nasa Ilocos po, maraming salamat. Ilocos Norte, Ilocos Sur, maraming salamat po. International viewers, maraming salamat po sa pagtutok. And also, Miss Shai, magandang umaga po. And thank you so much for sharing your time with us. And all the team of Under Primer Group, maraming salamat po. And also, si Sir Alan Leviste, maraming salamat po for taking this time every morning para kasama nyo kami. Ayan. And paalala lang po sa ating mga kabalitaktakan na canceled po ngayon ang klase ng preschool hanggang elementary dito ho sa Baguio City. Kinansela po yan kaninang umaga ni Mayor Benjamin Magalong at dyan po sa La Trinidad Benguet, kinansela din ho ni Mayor Romeo Salda ang pasok sa preschool hanggang elementary. So stay safe po tayo lagi dito ho sa epekto ng Bagyong Henry or Typhoon Henry at dyan din po sa probinsya ng Batanes, all levels po kanselado dahil po dito sa Bagyong Henry. And pasalamatan na din natin ang ating mga sponsors. Unang-una na po dyan ang Batang 90s Milk Tea, Musar Music, at huwag nating kakalimutan dyan po sa Pugo Adventure Resort, dyan sa Pugo, La Union. Oo. And of course, kay course, kung nasan ka man, kung nanonood ka man, mag-iingat ka palagi. And Maranan and Ballesteros na isingit pa, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto para pag trinay naming magbali at nabali-bali kami. Pwede kaming magpahid-pahid ng pau-masahe and pau-liniment dahil wala nang sa PAO! At kung kailangan nyo ng mga gamit sa bahay Morning Barkada, punta na sa TG Home Builders at ang kuryenteng hatid naman ng NGCP. Maraming salamat po. Anis Grill, maraming salamat din. And of course, Baguio Country Club. Nakasama niyo po ngayong araw ang nag-iisang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Oo, raketero at madiskarteng Momshi Sheki. At nakasama niyo man po ngayong linggo ang iyong gentle giant, Charles Limon. Pero bago ang lahat... bago ang lahat mga kabalitaktakan, before we end this week, na puno ng good vibes, mas pupunuin natin yan with another performance from our ballerina. Ang syunga ko din.
Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong